So sa mga nanonood dyan, no, mga bata, huwag niyong gayahin. Kasi yung gumagawa nito, mga eksperto lang. Pag yung kamay ninyo, hindi nyo malagay ng mahusay, baka masugatan po kayo. Pero si nanay, yung ginagawa ni nanay, is hanas na hanas po talaga, sanay na sanay. So huwag kayong, huwag nyong gawin to. Kaya sa mga nanonood na bata. Sanay? Ha? Kadaon ko sa umak. Hi guys, so ayan, welcome back again na naman sa ating channel. Ayan, so for this video, nandito po tayo sa bukid ni Nanay Gloria. Kasi yung farm namin ng dragon fruit is madadaanan ko po. Yan, may dala akong bag. Tapos, meron dala akong gasolina kasi magmawer po ako. Mag-continue, magmawer po ako. Yan. So, dito po yung bahay kubo ni Nanay Gloria. Madaanan ko lang po patungo doon sa farm. Kasi nasa tuktok po ito ng bundok. Tapos, yung restaurant namin is nasa ubos yun. Marinig niyo po yung mga sasakyan. Ayan, so, kumustahin po natin si Nanay at saka yung kanyang mga bagong itinatanim, no? So dito na po, ayan. So yung itinatanim ni Nanay, guys, ito na po yung mga mais. Yes, mga mais. Yan o, ang mga mais na bagong sumisibol. Kung nakikita nyo po sa previous video ko, dito po kami ni Nanay nag-harvest ng kamote, no? So ang sipag po talaga ni Nanay Gloria. Yan, meron na naman siyang tinatanim dito na mga kamuting kahoy or kasaba tree. Tingnan nyo sa kilid ng mga maisan. Tingnan nyo yan. Ang healthy po. Grabe, ang sipag talaga ni Nanay Gloria, guys. Yan, mga mais. Yan o, ang dami dito. Mga mais na naman po yung kinatanim ni Nanay Gloria. Yan o, wow! Very clean po yung kanyang farm. Yung kanyang garden. No? So punta tayo dun. So dito naman, meron din pa rin siyang mga tanim na mga kasaba tree. Ano? Parang ginagawa niya is line to line po. So dito na side, puro mga mais. Yan, mga mais. Tapos dito, mga kasaba tree. Yan. I hope nandyan si Nanay. Yan po yung bahay kubo ni Nanay Gloria, guys. Yan o. So parang dito nangguna si Nanay. Tingnan nyo. May mga tapak ng paa. Yan o. Yan po yung mga kamuti na bagong sumisibol. Yan mga kasaba tree. Yan. Tsaka doon mga mais. Ang kita nyo dito is overlooking po talaga yung area dito, no? So, parang uulan naman. Ito nyo yung ulap. Grabe, napaka dampog. Dampog yan, no? Line to line po talaga yung kanyang pagtanim ng mga kasaba tree ni Nanay Gloria. Yan. So, grabe, ang daming mais sumisibol. So mag-ingat po tayo sa ating tinatamakan. Baka matapakan po natin yung mga mais. Yan. So parang line to line po talaga yan. So pakita ko sa inyo. Yan. Tingnan nyo yung kasaba. Masarap din ito, guys, sa kasaba cake. Ganyan. Oh. Line to line po talaga yung mga kasaba tray ni Nanay. Ina-arrange niya po talaga. Tapos ang linis. Wala ka makitang mga damo. So alagang-alaga po talaga ni Nanay Gloria. Yan, dito din meron din siyang papaya. Pero ang liit pa. May bunga na po. Yan o. Ang liit pa ng papaya pero may bunga na. Grabe, nakaka-amaze po talaga. Tapos dito, guys, meron din siyang tinatanim dito na mga mga malunggay. Yan po talaga yung madaling itanim sa bukid. Mga malunggay.
alugbati, yung tanglad. Yan guys, oh. Dito po yung mga tanglad ni Nanay Gloria. At ito naman yung kaniyang malunggay na very healthy. Yan, ito yung mga kasaba tree. Parang ginaganyan yun, ginagawa niyang parang yan, oh. Gikural niya ang mga kasaba tree. O ginagawa niyang ang tawag dito sa Tagalog parang paril. Yes, yan, oh, yung mga lemongrass. Yan. So ngayon lang ako nakita ng kasaba tree na namumulaklak, guys. Tingnan nyo, oh. Mamumulaklak pa talaga yung kasaba tree, no? Hindi ko alam. Ngayon lang ako nakita nito. Yung balanghoy. Balanghoy po talaga yung tawag sa Bisaya ng kasaba tree. Balanghoy. Yan, oh. So yan po yung mga itinatanim ni Nanay. Tapos guys, dito naman na area, yan, oh, puro mga malunggay. Napaka-organic at saka napakasariwa yung hangin dito. Fresh na fresh at saka tanaw mo yung mga magagandang tanawin, no? Kaya nga guys, gusto ko talagang pumunta dito, or dito ako dadaan patungo sa farm kasi nakaka-relax. Mawawala yung pagod at saka yung puyat at saka yung problema mo pag nakikita mo yung mga overlooking dito. Tingnan nyo. At saka sariwa pa yung hangin. Yan, oh, mayroon na namang tinatanim si Nanay dito. Itong tinatanim ni Nanay, mga lemongrass. At saka mayroon ditong yan, oh, yung alugbati. Pero wala pa yung dahon. Yan, mga lemongrass. At saka dito, mayroon din itinatanim si Nanay dito na sili. Yan, mayroong sili, luya. At saka, hindi mawawala yung sibuyas dahonan. Yan, mga sibuyas dahonan. Kaya tanim ni Nanay. Wow. Oh, mayroon din siyang pinya dito. Ang dami niyang pinya. Palagi po ako nakapag-harvest dito ng pinya. Nung last year, binigyan ako ni Nanay ng pinya. Ang sarap. Matamis po. Saka dito naman yung tubig. Dito yung dumadaan ng tubig. Tapos, diya masaw yung tubig. So ngayon guys, puntahan natin si Nanay. Wala kasi si Nanay dito. Ito yung bahay kubo ni Nanay. Tara, puntahan na natin si Nanay. Nay! Oh, dun pala si Nanay guys. Ano kayang ginagawa ni Nanay? Ayan guys, oh, yung mga tubig ni Nanay Gloria. Yan. Nakapundo si Nanay. Kasi mayroon sandayong yung kanyang bahay kubo. Yan, oh. So napaka-useful po talaga, or importante po talaga pag mayroon tayong ganyan sandayong para makapundo tayo or makaihipos tayo ng mga tubig. So yan, dito na tayo. So dito yung daanan patungo sa yan, no, ginagawa ni Nanay pala guys is gihawanan niya kaning agianan or kinukuhaan niya ng mga damo para makaagita, no? Nay? Nay? Wala na si Nanay dito guys. Nay? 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 Nauna na pala si Nanay guys. Naunahan tayo ni Nanay. Yan, oh, yung mga ginawa ni Nanay. Yan. Kinukuha niya po yung mga gilid. No? Yan po. Yan po yung farm namin, no? Yun, no? Yung dragon fruit farm. Tapos dun kami. So punta na tayo dun. Wala na pala dito si Nanay. Ito, nandun pala si Nanay guys. Nauna na si Nanay sa akin.
Yan. Ingat po tayo kasi ang daming damo patungo dun. Yan, nandito na po tayo sa farm. So, kung nakikita nyo, nasa tuktok po yung bahay kubo ni nanay. Nandun po. Malapit lang po dito sa farm. Yan. Nandito na si Nanay Gloria. Ano yung ginagawa ni nanay? So, yung mga kambing namin, yan sabi ko kay nanay na hintayin niya ako, pero nauna na. Nandito na pala si nanay. Nag-una na ka, nay? Yan na si Tatay Andres. Tay! Good morning! Morning. Ilagay ko dyan yung Kaya ko ba? aking gasolina. Kasi magmawir tayo mamaya. Nagunsa ka, tay? Kaya. Nagkayak? Kayat ba? Kayat eh. So, ano mo, nay? Bayron. Bayron de. Kibaw de kang bayad na? Oo. Lah, si nanay magbayad, guys. Tingnan natin. Kasi next magbayad, mag-kayak tayo. Kayat. Kayat. Tagalog ba? Sa Tagalog daw, guys, yung bayad. Kayat daw. So, sa atin, napakabasto sa Bisaya, no? Tingnan natin si nanay, no? Magbayad siya ng kanyang mga hinagiban. Muna mo bayron eh. Mga sanggot, yung sundang, at saka itong, saan na garod? Oo, ang guna. Kuntis na sila, guys. Hinanay si tatay, no? Magbayad sila ng, kasi yan po yung gamit ni tatay para pakuha sa mga kugon-kugon sa dragon fruit. Tayo, no? Tapos napakatalim niyan. Ang kailangan po talaga mayroong tubig tayo para humok. Ha? Pangubog no, niliinit. Mainit na ito. So, kailangan talaga may tubig. Iya. Tatas ba? Matatas. Nah, sagdalan ako eh. Lakaw na ni guro te guro mo. Da. Ata. Dili kay na anong tayo dugay kayo dali ra na. Ay, Ganang magbait. hindi. Maghabol kayo. Nya unsay testing ana para mo tanaw nimo kung gait na. Aba. So yung sa kuko pala, no? Ano musakat pa? Pag mukagat na yung musakat na Ay, ito na siya. muna na siya. Pwede na siya. Ganyan pala, guys, no? Nagdubos pa kong kahoy ditong layak. Pandat ko guys na tarat. Na nasa dito ihatag nga sinina si mama ni mo na. Sure. Wala ko madaki lang. Ikaw nanay. Di nanay. Si nanay na naman, guys. Muna na tayo. Manay. Okay na. Tanaw na to si nanay, guys, kung paano magbaid si nanay. Mani mo, wagi ka gamit mo sakit mo usap. Sige lang. Sunod. Okay ra nanay. Naon. Sunod ba? Gusto di ka. Wala na tumangkuan kaya wala siguro. Gusto di ka. Sige di lag paninda di ay. Oh, sige pa nay. Isda. Ay, mukhang pag yun. Pagit time si kumuham yun. Mo. Ay, takwan. Nindot mapud nang watay obligasyon sa dug Bitay. naon. Kaya no. So, Kaya nanay kung waid mura mag hanas na kayo. Diba?
Oh? Suon mo ko sa kumpan, mahan. Ah. Tanong ko godi mo. So, sa mga nanonood dyan, no, mga bata, huwag niyong gayahin. Kasi yung gumagawa nito, mga eksperto lang. Bag yung kamay ninyo, hindi nyo malagay ng mahusay, baka masugatan po kayo. Pero si nanay, yung ginagawa ni nanay, is hanas na hanas po talaga, sanay na sanay. So, huwag kayong, huwag nyong gawin to. Kaya sa mga nanonood na bata. Sanay? Ha? Unahan, gamahan. Kadaon ko sa uma. Ah. Maanad na gid ba? So, importante po talaga guys na bairo na to ang sundang para pag mayroon tayong gagawing mga panggatong, madali lang natin mabugha. Yun nun, nanay. Pero nakasoy na kaya nay na ramaran ka nay. Wala pa yun. Wala pa? Amping man. Ha? Mag-amping man. So mag-amping daw si Nanay Gloria guys. Yan po yung importante, no? Pag mayroon tayong gagawin, kailangan mag-careful po tayo. Yan o, ganyan po. So siguro sa mga magulang ninyo, alam nila kung paano ito gagawin kasi ito po yung karamihan gagawin sa mga magulang. Pero sa mga bata na nanonood dyan, huwag niyong gayahin po. Kasi eksperto lang po yung gumagawa nito or yung mga marunong na or yung sanay na sanay na. So babala po mga bata, huwag niyong gayahin. Si nanay napaka-eksperto na nanyan. Yan yung kanya. Ano to? Saan ba itinungan ninyo deh? Amo ha? Kuan, Katolik ko. Nga naman? Nga naman ay? Nang tapos hatag sa akong anak. Unsa man? Anak lain Ha? Ako ihatag sa akong anak na di mo gud sila ka sagugod. Anong unsa mga daton ba? Ari na ihatag sa kuha. Ari na ihatag sa kuha na yung makasagura siguro ko. Magbuon man na, magbuon. Susun. Huwag mo na ngayon ay. Yan na lang nay. Nga? Yan na lang. Ako lang isuwat ay. Sige nay, may pa. Susulat lang ni nanay. Anhalan ako ihatag. Promise ni nanay, ihatag niya sa akin. Kung anak naman kasaguro. Ano kaya yun, no? Abangan natin yan. Yan. May kasaguro ka. Kasi siguro na eh. Kasaro na ako na siguro. Lain ka nalito ko na. Yun si, ano? Fito. Yan po yung aso namin dito. Napakaamo niyan. Uy, kamauna na dari. Akong likanan litraan gud kay tubod. Nindot na siya na eh. Kung mo daw tan bay pisag mulakat kay ikrang usa. Murag yam-yam inana. Wala gyud makaduol. Ko na na. Na yam-yam na no. Ay nanay kina yan na. Isuot na na kaya ako lang saguan. Yan, may binigay si nanay sa akin. Ano kaya yun? O si Andres ay asa. Hindi siya kasaguan ay? Di. Lain mo gud. Murag Kastila. Lain words lagi. Sultuan. Murag orasyon na. Kung siya ba kanang karaan di kay ba? Kanang panampas sa mga kung sa hapon. Panahon sa hapon. Panahon ba na sa kung umahan nga. Magkayang yan si anak. Di siyang kita sa hapon ay. Hindi naghatag na ito ay. Kung umahan na binhan mo naghatag. Lugar ka na. Gamay ko. Kung anak di. Di makatamadaot na. Di makatamadaot. Di man. Wala naman yan. Kasi words lang yan. Mabuang ka o di matuman din. Ito naman siya. So, i-try natin. Baga effective na, no? Kasi, pag naniniwala tayo sa mga ganyang kasabihan, wala namang makukuha sa atin o wala namang masama, no? So, para din yan tradisyon, di ba? Yung tradisyon po ng bawat Pilipino, meron tayong
tradisyon. Kung maniwala tayo sa hindi, wala namang makukuha, di ba? So maniwala na lang tayo. Baka makatutulong pa, hindi ba? May, nagkaon ko, may magkasagok, budlay. Di masanay, kuwan sa mga kung. Ni nanay yan. Hapit na nanay. Malapit na daw yan, guys. Malapit na matapos. Wow. Parang di mo, kuwan, garang-garang ba? Niya, mahabol din na dili mo si tatay pabayro na na. Ikaw ragyot? Oo. Layo nang iya. Lain sa tuya sundang niya og yang garot. Iya di sila og kuan, guys. Iba't iba yung mga sundang nila. Kamanana yan po yung sundang niya, tapos kay tatay la iba rin yung kanyang Mahuman ako gunan ko ma. oo. So iba po yung kagamitan nila. Kung mahabol, so si nanay yung magbaid at saka si tatay yung kanyang gamit, siya rin yung magbaid nito, kagaya nitong ginagawa ni nanay. Yung magharas na sa kusulong. Para dito sa imong Dito daw. ibabaw. Wala lagi to ma-harvest imong kasaba farm dito na yung ibabaw. Wala pa. Nalain to. O naarig to yung bunga dahil. Mga? Dagko na to no. Kaya wala naman kayo hapit dahon. Daghanan. So abangan nyo guys, mag-harvest kami ni nanay ng kasaba tree. Yung mga kasaba fruit. Ang laki kaya mga bunga doon. Mamay, Mm. kuan mo tan maluto silang nina. Kuan ba? Tingkahoy. Ba't mga umaga sa mama ni mo? Nari nanay. Luto daan guro nila. Luto? Hindi mo kaog mga May ilan. kumain lugyan. Pupuanan ko may sa kung ano. Banang iklim ba? Pulanan. So ito yung sanggot. Yan yung sanggot. Yan po yung sanggot. Ito naman yung bulo ni nanay. O yung garod. Ano? So tapos na niyang mabaid itong sundang. Ito. Yan, matalim na po. Ito po yung sundang ni nanay. Yan o, grabe. Ang talim na. Matalim na po. No? Yan, dyan natin lagay. Tanong tagong maniw umik. Manis to ko yung. Hindi siguro maninay eh. Yun na. Yan, nakakapit na matapos. Si Pito. Yung maamo na Guyog. Pito. Si Pito yung maamo na aso dito sa farm. Hoy Pito, nasaan si Walo-Walo? Yan. Kunting-kunti na lang po. Matatapos na yan. Hait na kay nanay. Nga ka na sang igda yung higda. Naman ay imyamon pod. No? To. Na daw yung yamon bis. Masa man? Ching-chong-chong. Hindi ko po alam kung ano yung mga pinagsasabi ni nanay, no? Pero Nasa hindi naman masama kung maniwala tayo. igda yung katog. Paris na. No? Manamog magimay ito Maria. Mm. Reason na siya. Tulog ka.
manamo. Tuwa ka, maghamay ka Maria. Mm. Ya, igama na. Ano? Ingon din ka, anghel magbantay, santos ko nga singay. Imo akong pagbantayan sa akong pagkatulog, kikin akong pagkatulog, bayan sa kamatayon. Imo akong padangatong sa mahal nga kabuntagon. Una? No? Pa, daghan ako kumawa na sa mahal. So? Anghel ko magbalantay. Tabangi kami. Santos ko nga singay. Imo akong tabangan. Sa akong pagkatulog, kikin akong pagkatulog, bayan sa kamatayon. Imo akong padangatong sa mahal nga kabuntagon. Ganyan pala. Bukan kayo nanguwan sa kuwa. Di kuwa na. Daing mo ko. Daghang awayon ko. Di mo kong away? Magabaan lagi doon. Bitaw. Huwag mo kumukampong gabaan. Pero sila ra. Ano? Pinangga ka sa Lord. Mga na kadaghanan nga ko. Pinangga ka sa Lord na. Pinangga ka ni Lord. Invite ni nanay. Sina sila. Tanom ko. Daghang kayo punod. Sobrang daghang bunga. Oo. Sina sila. Tanom sa sila ay sakait. Ya pala. No? Meron pala sikreto si nanay. So yung sikreto ni nanay, pag meron daw siyang kaaway, is ipinalangin na lang niya. Or iampo niya sa Ginoo. Or yung Diyos na lang po yung bahala sa kaaway niya. Kasi meron siyang mga kaaway dito sa mga kapitbahay nila. So sinasabi niya, ang Panginoon na lang yung maghusga sa inyo. Diba? So yan po si nanay. Meron siyang tinatawag na mga anghel. No? Pero wala naman tayong, wala namang masama kung maniwala tayo. Diba? Basta wala lang tayong kinatapakan na tao. Pag inaaway tayo, hayaan nyo na lang para walay gubot or walang away. So sabihin nyo na lang na ang Panginoon na yung maghusga sa inyo. Yung mga kasalanan ninyo, di ba? Sabi ni nanay. Kasi meron siyang tinatawag na mga anghel o yung Panginoon. Yan po yung binibigay ni nanay. Ni nanay sa akin. Na wag mo na lang tubayan or pahayaan nyo na lang yung o kagaya po ng mga basher o yung mga manghusga, hayaan mo na lang ang Panginoon na po yung bahala sa kanila. Kasi at least wala kang sinatapakan na tao at saka wala kang gipasakitan or wala kang anong tawag dito? Yes, wala kang gipasakitan na tao. Yan po yung sabi ni nanay. Ayan no? Malapit na pong matapos. Mana tunay, duha. So sanggot na sad ang kuha ni nanay. So ayan guys, tapusin ko na lang po itong videos yan. Almost tapos na po si nanay. So yan, maraming salamat po sa panonood at keep safe always and God bless po. Yan, bye. Ingat po kayo palagi kasi magmamawer pa po ako. Ingat, bye. Huwag niyo pong gayahin si nanay, no? Mga eksperto lang po yung gumagawa nito, yung pagbaid. Yung mga bata, bye. Ingat po kayo palagi. Keep safe always po, bye. With Tatay Andres at saka si Nanay Gloria. Bye, ingat. See you in my next video.